Dalawang rat snake ang na-rescue ng mga tauhan ng Naga City Environment and Natural Resources Office o SENRO. Una ay sa isang subdibisyon sa Barangay San Felipe, habang ang isa naman ay na-rescue sa isang bahay naman ng Barangay Dayangdang. Ayon sa SENRO, non-venomous na species ng ahas ang kanilang na-rescue. Ayon kay Nats de la Cruz, cold-blooded ang mga ahas, kaya't nakaka-apekto din umano ang nagsisimula ng pagtaas ng temperatura, kaya sila naglalabasan. Naguruluwasan na sinda halos lahat, halos gablos ng mga klase ng halas. Aktibo na ngunyan. Paano daw ito, sir? Breeding season and marami ng tag-init. Kasi mga cold-blooded yan, naghahanap yan ng mapreskong lugar. Ayon sa eksperto, may defense mechanism ang ahas na kapag umaatake kung sasaktan, kaya mainam umanong i-report na lang sa mga otoridad. Sa 147 na species ng ahas ang mayroon sa Pilipinas at 32 umano sa mga ito ay makamandag. Ngunit mas mainam umano na ipalagay na ang nakikitang ahas ay may venom para maiwasan at agad mag-report sa may alam. May mga kanya-kanyang role yan sa indang ecosystem. Kung ining king cobra, sindang nagtutatabang mag-regulate, mag-control kang population kang kapwa ng dahalas. Kasi ang mga king cobra, ang kakarakan kayan, mga halas. Halas man ang kinakakan kayan. So, masingani kapwa ng king cobra, kinakakan ninda pagsadit sa inda. Iguaman mga halas, arog kan mga Philippine cobra, rat snakes, ang pagkakarakan kayan, so mga peste sa tanuman, saka sa harong. Mas sakit po i-identify lalo na kung death trend ang naka-encounter ng halas. Kasi para sa to, ako nga po biologist ako. Kung mayo si Facebook, mayo si mga grupo dyan kan mga snake enthusiast. Di ko ma-ID kung arin si venomous sa kasi non-venomous. So, ang tip na lang, po, pag ranihan, mag-apudtulos po sa mo. So, always presume that it is venomous. So, para maging safe po kita. Jan Amador, CSN.